hello. Kumusta na? Hello, hello. Kumusta na ating sana'y nasa mabuti ka. Huwag mong intindihin, nakakaraos din. Mga puting mata mo ay pinataan sa awitin. Thank you sa nandito. Thank you, Lino Bertudes, sa pagpunta sa ating Silent LS. Thank you so much, Lino Bertudes. Ako'y ano lang, nandito lang ako. Kasi nag-LS na ako kanina. Tanghali. Bali, part ko na lang. Ada ng basurahan? Okay, usubo ito kay butang ko, mapaul. Pwede niya ulo. Every 4 days na daw yung ivermectin. Dahil sa, dahil sa mga virus.
Viral. Yan guys. Ako magpapaalam na. Hanggang dito lang ako. Bye-bye. Thank you, Lino Bertudes. Ika, yung mga basahan ko. Bye.